Wag! Ay, Ay, wala mo padoawa sa mga tagtungod mo. Lisog ko kitawa. Ay, duhan ako katuig, wala nagkuti, wala ko'y kaon. Kung nga salbahis ba, wala ko kakaon o kanang bugbog. Asa mo ito dapitan ng balay? Kagutom ba yun? Napas mo na ko ani. Ako pangitaon, ako mga tagtungod. Wala ko ang tuwa. Pastilan, lami-lami talaga yung umba nila mama sa kandaan. Dami, nakadawat pa akong suman. Sakto apat kami, tiging isa pang kape ugmang umaga. May saging pampabaon, manamis-tamis. Jackpot talaga tong kalag-kalag. Sana all araw-araw may kalag-kalag para lami-lami, busog-busog, libre. Asa man itong balay sa ko mga kaliwat. Doon ako katuigwa na daduawa. Ay, kagutom ni Beani. Ay, wala ko kakaubod og bingka. Ko. Ay. Gay ko ano yung gidaladay. Gutom kay ko dahil kikan pa ko sa pansyon dahil wa ko'y kaon dahil salbahe sa ko mga kaliwat dahil wa ko doawa-doa na katuig wa ko'y kaon. Ganito lang ng kamag-anak mo? Ang pagkanak pa na dahil na kay Biko niya dahil. Biko? Budi, suman. Wala akong bigo. Putput lang ito. Saging nagbubud. Saging bubuday. Ay, hatlok tayo. Ay, saging. Ay, busog na po ko, ani. Gusto mo pamisahan na lang kita? Ay, ayaw na. Kaon na kung gusto. Ay, saging. Saging. Wakay soft drinks nagtuba, day. Wala yan ang pinadala sa akin. Yan ang pinigay sa akin ng mama. Ikaw, day. Ay, sige. Lamig ba niya? Ay, kaya pa rin ni Karding dahil, nilutot yan dahil. Ay, di ko kilala. Ako naman, kaliwat mo salbahin. Kawawa ka naman, oh. Totoo pala yung kaluluwa. Naliligaw ko mga